Ang ating alamin mamaya. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. Sa oras po na 3 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Ngayong araw po na ito ng Lunes. Huling Lunes at huling araw sa buwan ng Enero. Ngayon po ay January 31, 2022. Sa ngalan po ni J. Mark Dagala, kami po inyong mga magiging tagapaghatid balita. Ako po si Joanna Luna. Ito naman po si Drew Nasino. Sa detalye ng mga balita, patuloy ang pagbulusok ng COVID-19 cases sa bansa sa nakalipas na halos isang linggo. Sa datos kahapon ng Department of Health, nakapagtala ng karagdagang 16,953 COVID-19 cases o nananatili sa below 20,000 level sa ika-6 na sunod na araw. Umabot naman sa 27,638 ang panibagong kumaling habang nakapagtala ng additional 20 deaths. Umabot naman o dahil dito sumampa na sa kabuuang 3,545,680 ang nakakasakit at umakyat na rin sa 3,288,925 ang recoveries. Meron na rin kabuuang 53,891 na namatay habang sumadsad na sa 202,864 ang aktibong kaso. Samantala, 3 laboratorio naman ang hindi nakapagsumite ng datos sa DOH. Ang Region 6 ang may pinakamataas na COVID-19 cases sa lahat ng Rio matapos magtala ng additional 2,000 cases, NCR 1,967 at Region 4A 1,871 cases. Nakatakda ng ibaba sa Alert Level 2 ang Metro Manila at 7 pang lalawigan simula bukas. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, isa sa ilalim na muli sa Alert Level 2 ang National Capital Region, Batanes, Bulacan, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte at Basilan. Aniya ito ay kasunod ng pasya ng IATF kaugnay sa pagbaba ng alert level sa mga nabanggit na lalawigan. Samantala ang bagong panukala ay patutupad simula bukas, Pebrero 1 hanggang Pebrero 15 taong kasalukuyan. Humingi na ng paumanhin ang kinatawan ng laboratoryong nagtapo ng mga medical waste na kinabibilangan ng mga gamit na COVID-19 antigen test kits at hiringgilya sa Virac, Catanduanes. Ito ay makarang magpositibo sa COVID-19 ang 7 bata na nakapulot ng used syringes mula sa basura ng laboratorio na kanilang nakita sa Aplaya. Nabatid na ang mga nasabing medical waste ay itinambak sa kahabaan ng tabing dagat sa Barangay Concepcion. Ayon kay Barangay Chairman Anthony Arcilia, nasa edad 3 hanggang 11 ang mga biktima na kasalukuyang naka-isolate at binibigyan ng mga gamot at vitamins. Nakatakda namang sumailalim sa RT-PCR test ang mga bata ngayong araw. Samantala, nag-isolate na rin ang ilang barangay official matapos makasalamuha ang kinatawan ng laboratorio na napag-alamang positibo rin pala sa COVID-19. Pinag-aaralan na ng gobyerno ang planong paglimita sa pagbili ng COVID-19 vaccine sa oras na maging available ito sa merkado. Sa naging pahayag ni DOH Yusek Mirna Cabotaje, maaari itong limitahan sa 3 hanggang 4 na brand pero posibleng hindi isamang Sputnik vaccine dahil sa dami ng portfolio ng bakuna. Nabatid na nasa 60 milyong individual na ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna habang 58.6 na milyon naman ang fully vaccinated. Target ng pamahalaan na mabakunahan ng 70 milyong individual bago matapos ang unang quarter ng taon. Pagday pa rin yan, DOH itinuturing na isang magandang development sa kaling makamit aga ang target na 70 million fully vaccinated individuals. I-detalye mo, Patrol 17, Jopel Peleño. Tiwala ang Department of Health o DOH na makakamit ng bansa ang 70 million fully vaccinated individuals bago pa matapos ang unang quarter ng taon. Sa nagiganda briefing, sinabi ni DOH Undersecretary Mirna Cabotaje na as of last January 29, 2022, pumalo na sa 60 million ang nabigay ng first dose at 58.6 million naman ang nakakumpleto na ng bakuna.
Ayon kay Kabutay, kung umabot na ngayong Enero sa halos 60 million fully vaccinated, ang mga naturukan, nangangulugan lamang ani ito na 10 milyon na lamang ang kakailanganin na makuha para sa vaccination ng pamahalaan. Pero isa ani ang magandang development kung sakali mang makamit na sa darating pa lamang na buwan ng Pebrero ang target na 70 million fully vaccinated individuals sa unang quarter ng taon. Dahil mas maagang maaabot ng gobyerno ang panibagong milestone pagdating sa vaccination program nito. Gayunpaman, batid ani Kabutay ng lahat na marami sa mga healthcare workers ng bansa ang nagkasakit, naka-quarantine o naka-isolate kaya't bagyang bumagal ang pagbabakuna. Ito aniya ang dahilan kung bakit nagpatupad sila ng ibang mga estratehiya gaya na lamang ng pagbubukas ng mga pharmacies at mga piling private clinics para tumulong sa vaccination effort ng mga local government units o LGUs. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño nag-uulat para sa impilang may Torong Lakas, DWIZ. IZ Balita Nationwide. Salamat Patrol 17 Jopel Peleño. Sa pagpapatuloy ng balita, tinatayang 4,200 tsoper at konduktor ng mga public utility vehicles sa Central Visayas ang hindi pa rin bakunado laban sa COVID-19. Ito ang dahilan kaya't nagsagawa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng vaccination drive para sa transport stakeholders at commuters sa nasabing rehiyon. Ayon kay LTFRB Region 7 Director Eduardo Montellalto Jr., nasa 23,800 o 85% ng PUV drivers at conductors na ang bakunado at karamihay fully vaccinated na. Nagpatupad na rin anya ang ilang PUV operator ng kani-kanilang polisiya na nagpapahintulot lamang sa mga bakunadong tsoper at konduktor na pumasada. Samantala nananawagan naman si Montellalto hindi lamang sa mga tsoper at konduktor maging sa lahat ng stakeholders sa transport sector na magpabakuna na. Hindi na uubligain sa Metro Manila ang pagpapakita ng vaccination card ng mga pasahero sa pampublikong transportasyon. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Gades Hope Libiran, ipatitigil na muna ang no vaccination no ride policy ng Department of Transportation matapos kang magpasya na ibalik na sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Nabatid na umani ng kaliwat kanang batikos mula sa iba't ibang sektor ang naturang polisiya dahil isa umano itong uri ng diskriminasyon. Samantala, epektibo ang kanselasyon sa No Vax, No Ride policy simula bukas, Pebrero 1 hanggang 15. Kaya muli tayong tumanggap ng balita mula sa labas ng himpilan. Quarantine requirement sa mga fully vaccinated traveler hindi dapat agad tinanggal ng IATF. Ulat ihahatid ni Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Hindi pa ba tayo natuto sa nangyari kay Poblacion Girl kung saan sa loob na nga ng facility ay nalulusutan pa? Paano pa kapag hinayaan nating gumala ang mga biyahero galing abroad? Kulelat na nga daw tayo sa pandemic response. Ngayon ay bibitawan pa natin ang border control. Itiniyag ni Senator Nancy Binay makarang igit na hindi dapat agaran tinanggal ng Interagency Task Force o IATF ang quarantine requirement sa mga fully vaccinated travelers. Ito'y hanggat wala pang naisiset up na comprehensive at localized surveillance system. Bukod pa dito, sinabi ni Binay na sa ngayon, naharap pa tayo sa pagkontrol sa pagkalat ng community infections pagdating sa Delta at Omicron variants. Kahit anya ibang bansay nakararanas ng pagtaas uli ng mga kaso ng COVID, kaya ang pagluluwag sa border control ay tiyak anya na magdulot ng pagtaas ng kaso ng bagong variant at sub-variants na maaaring magbunga ng severe illness at pagkamatay. Git ni Binay, minsan ay mapapaisip ka sa mga desisyon ng IATF kung ito ba ay trial and error. O narito, sinuspinde ng IATF ang Green, Yellow, Red List system na ginagamit sa pag-classify sa risk levels ng isang bansa. Pagkatapos, tinanggal nga ang quarantine requirement sa mga fully vaccinated travelers
kahit pa saang bansa sila galing. Epektibo, February 1, lahat ng fully vaccinated travelers ay kailangan na lang magpresenta ng negatibong resulta ng RT-PCR test na kinuha sa nakalipas na 48 hours bago ang flight nito. Git ni Binay, hindi niya alam kung ang intensyon ng mahakbanging na ito ay para mapigilan ang pagkalat ng virus o sumuko na ba ang gobyerno sa pagprotekta sa publiko kontra COVID-19. Sa mga ipapatupad na hakbang ng IATF, hindi maiwasan ang mas pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa. Ito si Patrol 19, Sally Ortega Bueno, nagulat sa impilang metodong lakas sa DWIZ. IZ Balita Nationwide. Kaugnay niyan, dumepensa naman ng Department of Health o DOH sa naging desisyon ng gobyerno na alisin ang restrictions para sa mga biyahero na papasok ng bansa. Kasunod ito ng naging pahayag ng isang health expert kung saan posible anyang maitala ang super spreader event dulot ng naturang polisiya. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje, ibinase ang polisiya matapos makita ng Interagency Task Force o IATF na gumanda ang general conditions dahil sa mga fully vaccinated at mga nakatanggap na ng booster shot kontra COVID-19. Dagdag pa ni Cabotaje, malaking tulong din ang nasabing polisiya para mapalago o makabawi ang ekonomiya ng bansa matapos padapain ng bagyong Odette at syempre ng COVID-19 pandemic. Maraming deboto sa Quiapo Church sa Maynila kasabay ng muling pagbubukas ng simbahan. Maliban sa pisikal na misa, pinapayagan na rin ang pagdarasal at pagluhod ng mga deboto sa altar na maaari lamang gawin kapag walang misa o iba pang aktibidad. Matatanda ang 2 linggong isinara sa publiko ang Quiapo Church matapos sumirit ang COVID-19 cases sa buong bansa. Inirekomenda naman ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa mga nagla-livestream ng misa na i-disable ang pagre-react ng emoji para sa mga manonood. Ayon kay CBCP spokesperson Father Reginald Malikdem, lahat ng online mass ay dapat magparehistro sa diocese na nakasasakop dito. Ito ay upang matiyak na sumusunod ang bawat simbahan lalo't nakaaabala umano sa misa ang mga emoji reactions sa live stream sa social media. Bago ganita ng online mass ang naging paraan ng mga mananampalataya upang makapagsimba kahit may COVID-19 pandemic. Oras natin 15 sandali makalipas ang ikapito. IZ Balita Nationwide. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. 1 Corinthians 15:52. God is calling you. Isang tawag mula sa MX3, ang tagapaghatid ng magandang balita. Solid na truck? There's only one thing that comes to mind. Boys! Truck na malaki ang cargo space for heavy packages or fragile deliveries. Truck na durable with a modern design for the road. Truck na fuel efficient kaya tipid sa bulsa. Kaya kami, malaki ang tiwala namin sa Isuzu Travis. Transcend your business. Visit www.isuzufil.com today. Balita, hatid sa inyo ng Isuzu Travis. Transcend your business. IZ Balita Nationwide. Oras na 17 minuto makalipas ang ikapito ng umaga para pa rin po sa IZ Balita Nationwide. Sa ngalan pa rin po ni J. Mark Dagala, kami pa rin po inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Joanna Luna. Ito naman po si Drew Nasino. Paano na
sa 1,036 na lugar ang isinailalim sa granular lockdown. Ayon sa Philippine National Police, kabilang sa mga naka-lockdown, ang 14 na lugar sa Metro Manila, 404 naman sa Cordillera, abang 252 sa Ilocos Region. Samantala, mahigit 1,300 pamilya na ang apektado ng lockdown. Sumampa na sa 497 ang kabuuang bilang ng mga individual na nahuling lumabag sa ipinatupad na gun ban simula noong Enero 9. Ayon sa Philippine National Police o PNP sa nasabing bilang, 16 dito ay mula sa magkahiwalay na checkpoint at police operations sa Caraga, Eastern at Central Visayas, Cagayan Valley at Northern Mindanao, gayon din sa Davao at Metro Manila. 42 naman ang naitalang lumabag sa Western Visayas noong Enero 29. Nasamsam sa mga suspect ang 11 baril, 9 na deadly weapons at 41 bala. Matatandaang noong Biyernes ay nadagdagan ng 37 ang bilang ng mga sibilyan na naaresto dahil sa paglabag. Ang gun ban ay pinapatupad ng Commission on Elections o COMELEC upang maiwasan ang karahasan na may kaugnayan sa botohan sa gitna ng pagpapalapit na national and local elections sa May 9. Iiral ang gun ban hanggang sa katapusan ng pangangampanya ng mga kandidato sa Hunyo 8. Speaking of halalan, dapat nang imbestigahan ang nakatenggang desisyon sa disqualification case laban kay presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang panawagan ni Vice President Leni Robredo na isa sa mga karibal ni Marcos sa May 9 na presidential elections matapos ibunyag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na isang senador ang nasa likod ng delay. Ayon kay Robredo, kung patatagalin ang paglabas ng desisyon, ay makaapekto ito sa lahat ng Pilipinong boboto sa halalan 2022. Seryoso anya ang alegasyon ni Guanzon na mayroong senador sa likod ng pagkaantala ng pasya ni Commissioner Amy Ferolino ng 1st Division. Binigyang diin ni Robredo na nakasalalay sa poll body ang integridad ng halalan bilang isang institusyon. Nakatakdang magretiro sa Miyerkules si Guanzon na pumabor sa disqualification kay Marcos sa presidential polls dahil sa conviction nito sa non-filing ng income tax returns. Binigyan din ni Guanzon binigyan din ni Guanzon ng hanggang tanghali ngayong araw si Ferolino upang makapagsumite ng resolusyon upang mapagbotohan na nila ito bago mag-Pebrero 2. Halos 4 na buwan bago ang halalan 2022, sinimulan ng balasahin ng Commission on Elections ang kanilang field officials. Iniyayag ni COMELEC spokesman James Jimenez na ang nasabing hakbang ay ginagawa tuwing panahon ng eleksyon upang maiwasan ang pagiging pamilyar sa pagitan ng mga opisyal ng poll body at mga politiko. Ayon kay Jimenez, ang serye ng revamp ay nagsimula sa regional directors sa nakalipas na 4 na buwan na susundan ng assistant regional directors at provincial supervisors hanggang sa election officers. Nagtatag din anya sila ng regional network upang hasain ang regional spokespersons na kinabibilangan ng assistant regional directors at provincial election supervisors. Kasado na sa Pebrero 8 at 9 ang proclamation rallies ng tambalan ni Vice President Leni Robredo at Senador Francis Kiko Pangilinan na tumatakbong presidente at vice-presidente sa May 9 elections. Ayon kay Liberal Party Vice President for External Affairs Erin Tanyada, lahat ng 12 miyembro ng Senate slate nina Robredo at Pangilinan ay imbitado sa aktibidad na gaganapin sa baluarte ng pangalawang Pangulo sa Naga City, Camarines Sur. Una nang inianunsyo ng tandem na kabilang sa kanilang slate sina Senators Risa Ontiveros, Laila de Lima, dating Senador Antonio Trillanes, dating Congressman Teddy Bagilat at mga abogadong sina Chel Joknos, Sani Matula at Alex Lacson. Kasama rin sa mga guest candidate sina dating Vice President Jejo Marbinay, Senators Richard Gordon, Joel Villanueva, Juan Miguel Zubiri at Sorsogon Governor Cheese Escudero. Iniimbestiga na ng Department of Justice o DOJ ang isang TikTok user na nagbantang itutumba si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Attorney Charito Zamora,
Officer in charge ng DOJ Cybercrime Division, seryoso ang naturang issue kaya't inatasan na niya ang tanggapan ni Kerry Woods ng TikTok Law Enforcement Outreach na tutukan ng insidente. Pinasisiyasat na rin ni Zamora sa NBI Cybercrime Division at nagpatulong na sa PNP-ACG o Anti-Crime Group upang imbestigahan ang nasabing banta ng TikTok user. Nadiskubrihan niya nila ang banta umanong pagpatay kay Marcos matapos makatanggap ng tip ang kanilang tanggapan na may kumakalat na post sa naturang social media platform. Inihayag naman ni Attorney Vic Rodriguez, tagapagsalita ng dating senador, na magpapatuloy ang campaign activities nito sa kabila ng banta. Na 23 minuto makalipas ang ikapito ng umaga, kaugnay pa rin sa halalan. Welcome naman kay Partido Reforma Presidential Candidate at Senador Panfilo Lacson ang endorsement mula kay Pangulong Rodrigo Duterte sakaling makapili na ito ng susuportahang kandidato. Aminado si Lacson na bagaman ng endorsement ay hindi nangangahulugang ipagpapatuloy niya ang mga pulisiya ni Pangulong Duterte, hindi niya tatanggihan ang suporta mula sa isang popular na presidente. Sa tanong naman kung anong mga pulisiya ng Pangulo ang ipagpapatuloy, tinukoy ng senador ang Build Infrastructure Program at ang anti-drug campaign. Pero kabilang na ang drug prevention programs at rehabilitation. Samantala bilang isang dating PNP chief at Philippine Military Academy alumni, pabor si Lacson sa mandatory military service gaya ng Reserve Officer Training Corps na isinusulong ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte sa kakayahan ni Partido Federal ng Pilipinas Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mamuno bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas. Sa katatapos lang na Kudaraten Festival 2022 noong Sabado, January 29, humalili si Baste para sa kanyang kapatid na si Davao City Mayor Sara Duterte at kanyang inihayag ang kanyang buong suporta para sa tambalang BBM Sara Uniteam. Ayon kay Baste, si Bongbong lang ang tanging tumatakbo sa pagkapangulo na may kakayahang ituloy ang magandang nasimula ng kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni Baste, malaki ang tiwala niya kay Bongbong at sa nasimula ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. na anyay napabayaan lamang ng mga nakaraang administrasyon. Sinabi ni Baste na tulad ng kanyang ama, may magandang vision si Marcos sa bansa at hindi lang para sa personal na interes, kundi para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Samantala, pinasalamatan naman ni Baste ang mga residente at mga local government unit officials ng Sultan Kudarat sa mainit na pagtanggap sa kanya, lalo na sa kanilang suporta sa pamumuno ng ama at maging sa tambalang BBM Sara Unity. Paksa na mga balita, nakatakdang magtaas ang mga producer sa presyo ng mga piling pangunahing bilihin. Aprobado na rin ng Department of Trade and Industry ang panibagong dagdag presyo sa 73 pang klase ng prime at basic commodities. Base sa suggested retail prices na inilabas ng DTI, maglalaro sa 30 sentimos hanggang piso at 25 sentimos. Ang dagdag presyo sa sardinas, 225 hanggang 375 ang presyo ng condensed milk, habang 1 peso 75 centavos hanggang 2 pesos 25 centavos sa presyo ng IVAP. Matatandang itinaas ang presyo ng Pinoy Tasty na ngayon ay nasa 38.50 na, tumaas ng 3 pesos at 50 centavos mula sa dating 35 noong Agosto ng nakaraang taon. Ang Pinoy Pandesal tumaas naman ng 23.50 mula sa dating 21 pesos 50 centavos na indikasyon na 2 piso po ang itinaas. Bukod pa diyan, kapansin-pansin din ang pagtaas ng presyo ng baboy, manok, isda na isinisisi sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Na bukas, Martes, ang ikalimang sunod na bugso ng taas singil sa presyo ng produktong petrolyo. Una nang nag-abiso ang kumpanyang Unioil kung saan maglalaro sa 70 centavos hanggang 80 centavos ang taas singil sa presyo ng kada litro ng diesel at gasolina.
Matatandaang noong Martes, January 25, naganap ang ika-4 na taas singil sa presyo ng langis sa merkado. Samantala, maglalaro naman sa $70 ang kada barrel ng krudo sa unang pagkakataon sa loob ng 7 taon dahil sa masikip o nagkukulang na supply maging sa lumalaking tensyon sa politika sa pagitan ng Russia at Ukraine. Samantala, umapela sa Senado ang Motorcycle Drivers Group na kapatiran sa 2 gulong o kagulong na ipasa na ang mahigit 1 taong nakabinbing Senate Bill 1341 o Motorcycles for Hire Act bago pa maghalalan at magpalit ng Kongreso. Nasa kamay ni Senator Grace Poe bilang chairperson ng Senate Committee on Public Services ang pag-aproba sa naturang panukala na kilala rin bilang Motorcycle Taxi Bill. Noon lamang 1 linggo, inaprobahan sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang naturang panukala. Ayon kay Don Pangan, Secretary General ng Kagulong, ang kawalan ng kaukulang batas ang dahilan kaya't walang maayos at tamang regulatory mechanism at hindi nagagawang ma-regulate ang sistema sa motorcycle taxi. Sa kabila ng hirit, tila malabong makalusot sa Kongreso ang bill dahil magre-recess na mga mambabata sa Pebrero 9, maliban na lamang kung ipasa o ipapasa ng Senado ang kanilang panukala. Abang walang batas, tanging joyride at angkas ang pagpipilian ng mga mananakay bilang motorcycle taxi. Positibo ang pananaw ng grupo ng local retailers na magpapatuloy ang mabilis na pagbangon ng industriya matapos maapektuhan ng COVID-19 pandemic. Ito naturing na magiging isa sa dahilan ng muling paglago ng industriya ang mataas na vaccination rate laban sa COVID-19 sa bansa. Ayon kay Philippine Retailers Association President Rosemary Bosch Ong, alam na ng mga consumer kung paano harapin ang health crisis, hindi kagaya noong 2020 o sa simula pa lamang ng pandemya. Naniniwalaan niya sila na patungo ng ekonomiya sa recovery at patunay nito ang pagdagsa ng mga mamimili nitong nakaraang holiday season kung saan marami ang nag-shopping. Idinagdag pa ni Ong na ang pagpasa ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Act noong Marso 2021 ay nagpataas din ng tsansa ng industry players na makabangon. Magbabalik po tayo, makalipas lamang ilang mga paalala, oras 7:29. Oras, hatid sa inyo ng Isuzu Travis. Transcend your business. IZ Balita Nationwide. Ang IZ Balita Nationwide ay sabayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN, Radio Philippines Network, DZRL, Batak, DZKI, Iriga, DYKB, Bacolod, DYKC Cebu, DXKS, Surigao, DXKO, Cagayan de Oro, DXXX, Zamboanga, DXKD, Dipolo, DXKT, Davao, DXDX, General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. Sa gitna ng pandemya, palakasin ang resistensya. Siguraduhin ang 7 hanggang 8 oras na tulog. Kumain ng masustansya at manalangin. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Ako po si Captain Boyet Toledo. 3 taon na pong naninilbihan bilang air ambulance pilot. Yung air ambulance po, we transport patient from airport to another airport. So far, nandun yung takot. Lalo na ngayon na we have the COVID. Kasi lalo na sa akin isang piloto, buong araw pag may flight ka, nasa cockpit ka nakaupo. Since 2018, kasama ko sa araw-araw yung MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide.
Frontliners, ang Bida Party List 111. Frontliners, ang Bida Party List 111. Pangungunahan ni dating Press Undersecretary Robert T. Rivera with Lady Eliza sa kanilang bagong segment na Health and Wellness, Arts and Culture, Business at iba pa tuwing Lunes at Miyerkules 1:00 hanggang 2:00 ng hapon dito sa DWIZ Pilipinas ngayon na! DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Dagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. IZ Balita, IZ Balita Nationwide. Sa oras po na 7:33 ng umaga, ngayon pa rin pong araw ng Lunes, huling araw sa buwan ng Enero, ngayon po January 31, 2022, para pa rin po sa IZ Balita Nationwide. Sa ngalan po ni J. Mark Dagala, kami po inyong mga tagapagatid balita. Ako po si Joanna Luna. Ito pa rin po si Drew Nasino. Muling nagpaalala sa mga employer ang Department of Labor and Employment o DOLE hinggil sa holiday pay sa Pebrero. Simula bukas, sa isang labor advisory, hinimok ni Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III ang pribadong sektor na mahigpit na sumunod, tumalima sa tamang payrolls para sa Chinese New Year bukas yan, Pebrero 1, maging sa anibersaryo ng EDSA Revolution, Pebrero 25 yan, papatakuyan na Biyernes, at kapwa special non-working holiday o days. Ayon kay Bello, ang patakaran sa nasabing holidays para sa ginampanang trabaho ay dapat bayaran ang empleyado na karagdagang 30% ng kanyang arawang sahod para sa unang 8 oras. Ang papasok naman sa holiday kahit day off ay dapat bayaran ng dagdag na 50% ng arawang sahod ng empleyado. Nakaranas ng pag-ulan na may kasamang mga butil ng yelo ang ilang bayan ng Abra. Ayon sa Office of Civil Defense o OCD Cordillera, ang hailstorm ay nangyari nitong linggo ng umaga. Sa isang post ng ahensya, makikita sa larawan ng sinasabing mga yelo na mula sa ulan ay mas malaki pa sa butil ng mais. Karaniwan umanong nararanasan ng pag-ulan ng yelo o hailstorm kapag may thunderstorm. Iba rin sa lagay ng panahon, posibleng magtagal hanggang Abril ang nararanasang La Nina phenomenon. Ang La Nina ay hindi pangkaraniwang haba ng panahon ng tag-ulan na madalas nangyayari pagkatapos ng El Nino. Ayon sa Pag-asa, maaari naman bumalik sa neutral conditions pagsapit ng Mayo. Indikasyon sa nangangahulugang sa susunod na 3 buwan ay posible pa rin makaranas ang malaking bahagi ng bansa ng higit sa normal na dami ng ulan. Sa Pebrero, maaaring makaranas ng above normal rainfall ang ilang bahagi ng Mindanao at Eastern Visayas. Posible namang below normal ang dami ng ulan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Occidental Mindoro at Palawan. Samantala, isang bagyo kada buwan ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility simula Pebrero hanggang Mayo. Sa ibang detalye ng balita, wala umanong inaasahang malaking pagsabog sa Bulkang Taal sa kabila ng mga abnormal na aktibidad nito noong Sabado at kahapon. Sa mga nasabing araw ay nakapagtala ng may hinang magmatic burst sa main crater ng Taal. Ayon kay Paulo Reniva, resident volcanologist ng Taal Volcano Observatory, nangyari ang mahihinang pagsabog tuwing nagkakaroon ng kontak ang tubig sa mainit na bahagi ng bulkan. Maiikli lamang anya ito at tumagal ng 10 segundo hanggang 2 minuto at lumikha ng plume na may taas na 400 hanggang 900 meters. Nilinaw din ni Reniva na wala namang inaasahang malaking
malaking epekto sa mga residente malapit sa bulkan ang mga aktibidad nito. Bagaman wala ring inirerekomendang paglikas, pinaalalahanan ng PBOC sa mga mangingisda na huwag manatili ng matagal malapit sa Volcano Island. Sinimulan na ng mga residente sa paligid ng Taal Volcano ang preparasyon para sa paglikas sakaling mag-alboroto muli ang bulkan. Ito'y makarang magparamdam na naman ng Taal simula nung Sabado kung saan siyam na phreatomagmatic eruptions ang naitala hanggang alas 5 ng umaga kahapon. Ayon sa PBOC, ang mahihinang pagsabog ay limitado lamang sa crater ng bulkan. Kabilang sa mga nagsimula ng maghanda ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Agoncillo, Batangas. Inihayag ni NDRRMO Officer June Franz de Villa na nagtalaga na sila ng pick-up points at evacuation centers sakaling magpakita muli ng abnormal na aktibidad ang Taal Volcano. Nananatili sa ilalim ng Alert Level 2 o Increased Unrest ang Bulkang Taal. Lalo pang pinaigting ng Zamboanga City Health Office o CHO ang anti-dengue drive sa lungsod. Ayon kay Assistant City Health Officer Dr. Cathy Garcia, tuloy-tuloy ang search and destroy strategy sa Barangay Putik na isa sa mga nakapagtala ng maraming kaso ng dengue sa syudad. Sa kasalukuyan, pumalo na sa 123 dengue cases ang naitala sa Zamboanga ngayong taon kung saan 2 sa mga biktima ang nasawi. Balita, sinimulan na ng Pilipinas at Estados Unidos ang joint marine exercises upang mapatatag ang maritime security capabilities ng dalawang bansa. Ito ayon sa US Embassy sa Pilipinas ay bahagi rin ng paggampan ng dalawang bansa sa kanilang mutual commitment para mapahusay ang security at stability sa Indo-Pacific region. Layunin din ang ginaganap na marine exercise o MAREX 2022 na mas mapahusay ang pagtugon ng Pilipinas at Amerika sa natural disasters. Tinukoy pa ng embahada na bunsod ng COVID-19 pandemic, babawasan ng puwersa ang physical contact sa kabuuan ng exercise at nagpapatupad ng protocols upang mapahupa ang pagkalat ng virus. Inihayag naman ni Major General Ariel Kakulitan, ang commandant ng Philippine Marine Corps, na dapat ipagpatuloy ang pagsasagawa ng training dahil kapwa magpapahusay ito sa kapabilidad ng Pilipinas at US. Kabilang sa mga aktibidad, ang amphibious assault coordination at execution, subject matter expert exchanges at integrated maritime operations. Magtatagal ang nasabing aktibidad hanggang Pebrero 2. Nanawagan para sa tuluyang pagpapatigil sa paggamit ng coal at mabilis na paglipat sa mga renewable energy sources sa Asia ang mga environmental group sa bisperas ng Lunar New Year. Kahapon ay nagsagawa ng flash mob ang climate campaigners sa Phil-Chinese Friendship Arch sa Binondo, Maynila, suot ang tiger mask sa pagdiriwang ng Lunar New Year bilang taon ng pagkilos para sa kabuang coal phase out. Pinangunahan ng Asian People's Movement on Depth and Development o APMDD, miyembro at partner organizations na Sanlakas, Philippine Movement for Climate Change o Riang Women's Movement at Partido Laban ng Masa ang naturang aktibidad. Ayon kay APMDD Coordinator Lidy Nakpil, dapat kumilos ng mabilis ang China sa mga climate pronouncement at palakasin ang pamumuno nito sa climate action. Sa pamamagitan anya ito ng pagtigil ng mga Chinese institutions at banks sa pagpopondo at pag-i-invest sa overseas coal projects, alinsunod sa pahayag ni President Xi Jinping noong Setyembre. Samantala, isinagawa rin ng mga katulad na aktibidad sa iba pang mga lungsod at kabisera ng Asia. Ay alok na libreng scholarship ang France para sa mga Pilipino na gustong mag-aral sa kanilang bansa. Ayon sa French Embassy, tumatanggap na ito ng mga aplikasyon para sa Phil-France Scholarship Program at Phil-France DOST Scholarship Program para sa academic year 2022 hanggang 2023. Nabatid na gagawaran ng scholarship ang mga kwalipikadong kandidato na gustong kumuha ng master's degree sa anumang private at public education institutions sa France. Lalaki kabilang ang isang menor de edad matapos mahulihan ng 2.8 million pesos na halaga ng marijuana sa buy-bust operation sa Malolos City, Bulacan. Kinilala si Colonel
Kinilala ni Colonel Romel Ochave, Acting Director ng Bulacan Provincial Police Office, ang suspect na si Archie Sabado, 32 anyos ng Bongabon, Nueva Ecija at isang 17 anyos na lalaki mula Cainta, Rizal. Ayon kay Ochave, kinasa ang operasyon ng Drug Enforcement Unit ng Malolos City Police Station laban sa mga suspect sa barangay Panasahan. Bukod sa 20 bricks marijuana, nakumpiska rin mula sa dalawa ang mga cellphone, sasakyan at buy-bust money. Ikno naman ang isang lalaki matapos mahulihan ng 3.4 million pesos na halaga ng tobats sa inulunsad na buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa loob ng isang hotel sa Makati City. Kinalala ng PDEA ang suspect na si Marion Balinas, 39 anyos, residente ng Barangay Valenzuela, Makati City. Nasa kote si Balinas sa My Inn Hotel sa Kalayaan Avenue, Barangay Guadalupe Nuevo, dakong alas 3:30 kahapon. Nakumpiska sa suspect ang nasa kalating kilo ng shabu, buy-bust money, isang pocket knife at 2 identification cards. Naharap si Balinas sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nasamsam ng mga otoridad ang halos 1 milyong pisong halaga ng shabu sa isang drug pusher matapos ikasa ang buy-bust operation sa Navotas City. Kinilala ang suspect na si Abdullah Pasandalan alias Abdul, 41 years old na naaresto matapos magpanggap na pusher buyer ang isang undercover na pulis at bumili ng halagang 12,000 piso ng shabu sa suspect. Nang makumpirma ang transaksyon ay agad na lumapit ang backup ng mga operatiba saka inaresto ang suspect. Nakuha sa suspect ang tinatayang nasa 103 grams na shabu na may standard drug price na 700 pesos, 400 buy-bust money, 1,000 peso bill at 11 na pirasong 1,000 budal money, sling bag, weighing scale, plastic bag, wallet na may laman na 3 ID, siyam na PVC cards at 1,500 pesos cash. Paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kasong kakaharapin ni alias Abdul. Oras natin 7:44. IZ Balita Nationwide. Balita, inihatid sa inyo ng Isuzu Travis. Transcend your business. Solid na truck? There's only one thing that comes to mind. Boys! Truck na malaki ang cargo space for heavy packages or fragile deliveries. Truck na durable with a modern design for the road. Truck na fuel efficient kaya tipid sa bulsa. Kaya kami, malaki ang tiwala namin sa Isuzu Travis. Transcend your business. Visit www.isuzufil.com today. Karambola Nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao, 92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang Karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, and Attorney Trixie Cruz Angeles. Karambola Nationwide na! Magandang araw po. Ito po si Attorney Ferdy Topacio na nag-aanyaya sa inyo dito sa DWIC 882 AM at live streaming. Mapapakinggan ninyo ako sa programang Yes, Yes, Yo! Topacio! Lunes hanggang Biyernes, nationwide at worldwide. Mga balita, komentaryo, panauhin mula sa politika, showbiz at iba pa. At syempre, may musika at konting intriga. Lahat ng hindi ninyo nakikita, ipakikita ko. Lahat ng nakatago, ilalabas ko dito sa Yes, Yes, Yo! Topacio! Kita-kits! Yepa! Kayo ba ay binabalot ng agam-agam? Mga problema at alalahanin. Huwag mag-alala.
may katuwang ka sa mga ganitong pagkakataon. Makipag-bonding na kay Judith Estrada Larino para sa pinakabagong programa ng DWIZ 882, ang Dear Ate Juday. Kaya wag nang mag-atubili, ilapit na ang iyong hinaing kay Ate Juday. Mapapakinggan at mapapanood sa DWIZ 882 Facebook page, alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, Lunes hanggang Biyernes, ang Dear Ate Juday. DWIZ, mapapakinggan sa makabagong radyo sa inyong telepono. Log on to www.dwiz882.com. Please like and share. DWIZ! IZ Balita, IZ Balita Nationwide. Balitang pangkalakalan. Inihayag ni Philippine Stock Exchange o PSE President Ramon Monzon na tumaas ng 31% mula sa dating 18.9% noong 2019 ang bilang ng shares sa mga retail investors. Ayon kay Monzon, nagsasagawa sila ngayon ng Online Investing Expo kasabay na maraming Pilipinong namumuhunan sa stock market. Kabilang sa mga tatalakayin ang finance, online investing, investing in initial public offering o IPO, maging ang multi-asset portfolio. Balitang pangkalusugan. Sa ating mga Pinoy ang makadama ng pamamanhid ng kamay at paa, lalo na kung ito ay matagal na nananatili sa isang posisyon, kabilang na ang pagtulog, pag-upo, maging ang matagal na pagtayo. Ayon sa mga eksperto, kung matagal nang nakakaranas ng pamamanhid, ay mainam na magpakonsulta na sa mga doktor dahil posibleng senyales na ito ng seryosong sakit. Kabilang sa posibleng maging sanhi nito ay ang diabetes, kidney disease, urinary tract infection o UTI, migraine, stroke, underactive thyroid, brain aneurysm, brain tumor, at tumor sa iba pang parte ng katawan at leprosy. Mayroon namang paraan upang maiwasan ang ganitong sintomas, kabilang na dito ang pag-iwas sa pag-inom ng alak dahil taglay nito ang iba't ibang uri ng chemical na nakakasira sa ating mga ugat. Mag-ehersisyo upang maging maayos ang sirkulasyon ng ating mga dugo. Uminom ng green and leafy vegetable juices dahil taglay nito ang iba't ibang klase ng bitamina. Ibabad ng 15 to 20 minutes ang paa sa maligamgam na tubig na may asin. Balita sa labas ng bansa. Siya mapatay habang critical naman sa ospital ang dalawa pa matapos raruin ng isang sasakyan sa Las Vegas, Nevada sa USA. Ayon sa mga otoridad, mabilis ang andar ng sasakyan kung saan kabilang sa mga nasawi ay mga menor de edad, maging ang driver ng yung driver na suspect. Nagsasagawa na ng investigasyon ng mga pulis upang mabatid ang dahilan ng aksidente. Patay sa airstrike ang 9 na katao, kabilang na ang 4 na Lebanese sa Baghdad, Iraq. Ayon sa mga otoridad, hinihinalang mga grupo ng Islamic State ang sumalakay sa lugar para maghiganti sa mga Iraqi army. Base sa investigasyon, pinagbabaril ng mga rebeldeng grupo ang mga sundalo na nagdulot ng pangamba sa mga residente sa lugar. Nabatid na 3 airstrike ang inilunsad ng mga rebelde na ikinamatay ng 9 na militante. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang naganap na pag-atake. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay.
Ikaw ba ay may negosyo? From online courier services, delivery businesses, transportation cooperatives, lipat bahay, construction, at iba pa. Ano man ang iyong negosyo, siguradong may Photon Commercial Vehicle para sa iyo. Choose from their wide selection of passenger vehicles, Gratour trucks, light, medium, heavy-duty trucks, up to heavy equipment. Hashtag kayang-kaya sa Photon. For inquiries and promo discounts, reach your nearest Photon dealer or call their sales hotline at 0999-999-9998. Anong oras na? Nasa traffic ka pa rin ba? Ubus na ang pasensya, ubus pa ang gasolina. Mag-move on ka na! Tara na sa Clean Fuel dahil dito may forever. Forever na mura, forever quality pa! Sigurado ka sa Euro 4 Diesel, 91 at 95 octane gasoline at Auto LPG rin. Kaya panatag ka kahit maipit sa mahabang traffic. Panalo ka dahil garantisadong produkto, mahusay pa ang serbisyo. Umiwas sa mataas na presyo, sa Clean Fuel, mag-move on ka na! Clean Fuel, quality fuel for less. Right, nasa pasok na pala no ang Philippine Malditas Women's World Cup sa 2023. Alamin natin ang kabuang detalye at ano nga ba ang nagpanalo sa mga Malditas, Anthony? Magandang umaga, Drew. Magandang umaga, Joanna. Magandang gising para sa atin lahat dahil alam mo, natapos yung laro kahapon ng mga 12:45 ng umaga. At ang dami talaga ng mga Filipino football fans at talaga nag-antay dahil ito talaga yung gusto natin makamit. Makapasok naman tayo sa World Cup. Hindi man tayo makapasok sa mga lalaki, nauna pa yung mga babae. At kahapon po, nanalo po tayo with a score in penalties, 4-3. Tinalo natin ang Chinese Taipei. At ngayon, pasok na official ang ating Philippine Women's Football Team na tinatawag nating Malditas dito sa 2023 FIFA World Women's Cup. Kasi ginaganap ngayon yung competition sa AFC Women's Asian Cup at ngayon nakapasok na tayo sa semifinals. So nangyayari, yung top 4 team sa Asia ang papasok sa World Cup sa susunod na taon, which is next year, nagaganapin sa Australia at saka sa New Zealand. So dalawang bansa mag-host niyan. At alam mo, matagal na natin sinusubukan makapasok. In fact, I talked to a lot of former football players na sa babae. At sabi nila, magmula pa noong 2005, sinusubukan na natin na makapasok. Dahil doon nag-umpisa yung ating football program para sa mga babae. At finally, after a little over 16 years of trying, nakapasok na rin tayo sa Women's World Cup. Nauna pa nga tayo naka-score dahil itong si Kinley Quesade naka-score para sa atin after a scoreless first half. So, anong nangyari? Pagdating sa second half, naka-score tayo, lamang tayo 1-0. Ngayon, 7 minuto na lang ang natitira, nakatabla itong koponan ng Chinese Taipei. Kaya medyo dismayado lahat ng mga fans, pati ako, nung nanonood ako kahapon. Pero in the end, pumasok sa overtime, wala naka-score sa overtime, pumasok sa penalty kicks, at lumamang pa sila. Tayo pa nga yung unang nagminti sa penalty kick. Pero in the end, nakapagminti sila ng dalawa dahil dun sa magaling na goalkeeper natin and na si McDaniel. And dahil nga dun, nanalo po tayo 4-3. And finally, the Philippines is in the FIFA Women's World Cup na gaganapin next year. For the first time in history ba yan, Anthony? For the first time in history and for the first time for any gender. Kasi kahit yung mga lalaki natin hindi makapasok. Oo nga eh. So talagang nakikita natin talagang yung sinasabi nilang women power talagang nangingibabaw. Nakita natin yung Malditas pumasok sa World Cup na gaganapin next year. Yung ating unang gintong medalya nakuha natin dahil kay Heidelin Diaz. So we can see that, women power. Pati si Yuka Saso last year, nanalo ng major championship sa larangan ng golf. So, yung mga babae natin, talaga nagpapakita all over the world. Anthony, kailan itong World Cup, itong sa women's? Anong petsa, anong buwan? Ang petsa niyan is July 20 to August 20, 2023. So 32 of the world's top teams ay pupunta sa Australia at sa New Zealand. Hindi pa natin alam kung saan maglalaro ang Pilipinas. Kung yung games natin ay gaganapin sa Australia o sa New Zealand kasi gagawa pa sila ng tinatawag nila na draw. Yung draw gaganapin pa yan in the latter part of this year. Okay, good luck sa mga Malditas natin, Anthony. At hindi lang yun, may laro pa rin tayo sa Thursday, kalaban natin Korea. Pag tinalo natin yung Korea, papasok naman tayo sa finals nitong ginaganap na Asian competition. Pero, syempre, ang hinahangad natin makapasok sa World Cup. So, sigurado na yung ating slot sa World Cup. Tignan natin kung makakapasok tayo ng finals pagkatapos ng Thursday. Okay, Anthony. Thank you. Have a good day, everybody. Para sa Real Sports na po, si Anthony Suntay. Mga Reba
Silong Mejia to. Ang tagal ko nang sumusubaybay sa sabong pero ngayon lang ako nakakita ng ganito kaswabing partner. Para hindi na kayo mahirapan. Sasabihin ko na, one-stop shop ang website na to. At dito sa isabong.com, instant cash in and out. Astigang isabong.com dahil libre lang ang paggawa ng account dito. Ang isabong.com ay official partner ng Pitmasters Live at Pagcor. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. Po ang isa pang edisyon ng IZ Balita Nationwide dito pa rin po sa DWIZ. May todong lakas! Balitang sigurado. Tapat na serbisyo. Sa komentaryo numero 1. At sa ngalan po ni J. Mark Dagala, kami po inyong mga naging tagapaghatid balita. Ako po si Joanna Luna. Ito naman po si Drew Nasino. Standby lamang po para po sa susunod na palatuntunan. Karambola! IZ Balita. IZ Balita Nationwide. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ready ka na ba sa lakas ng Super? Red Horse Super. 10% alcohol content sa presyong 130 SRP. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Iti Barangay 22, Nagbakalan, Hawaii, Ilocos Norte. Living good is living safe. Living well is living healthy. Living cool is living